Hello everyone! So once again, welcome back to our vlog here at Chrisley TV. So bali, matagal tayong di nakapag-vlog guys, gawa ng napaka-busy natin sa work. But for today's video, let's go to Natividad, Pangasinan. At isa nga sa mga napanood naming magagandang destinations dito ay yung tinatawag po nilang Sky Plaza and Maranum Falls. So bali, mura lang po yung entrance fee dito guys, base po doon sa video na napanood po namin. Magbabayad ka lang po ng 20 pesos per head po yun at mapupuntahan mo na yung dalawang destinations nila dito sa kanilang lugar. At dito nga guys, nagbayad na kami, and after makapagbayad dito guys, may bibigay sa inyong papel at yun po yung gagamitin nyo sa entrance nyo po sa Sky Plaza and Maranum Falls. Let's go guys at samahan nyo kami. Huwag kayong aalis guys ha, para masilayan natin ang ganda ng Natividad, Pangasinan. Dahil base doon sa video na napanood namin, talaga namang napakaganda doon sa tuktok ng Sky Plaza. Makikita mo yung napakagandang view ng dagat, ng mga rice fields at bundok guys. Okay? At dito nga, nagbayad lang kami ng parking fee na 20 pesos sa isang motor. At from here, makikita mo yung Tiger's Head bago mo akyatin ang Sky Plaza. At saka makikita mo talaga na para siyang Baguio feels dahil may mga pine trees din po. Okay, let's go! At dito nga guys, nag-start na kaming maglakad dahil base sa aming napagtanungan, more than 700 steps daw po itong Sky Plaza. At talaga namang papayat tayo dito guys. At malamig din po yung lugar dahil may mga puno at saka may mga pine trees din po. Okay, so let's go! I'm so excited! Nakakapagod pero alam namin na worth it ito. Excited na rin ako na makita kung ano yung nasa tuktok ng Sky Plaza. Let's go guys! By the way, kasama ko nga pala yung mga kapatid ko, yung partner niya, ayan. At saka syempre, yung ating partners in crime na talaga namang kasama natin kahit saan tayo magpunta, ayan. So ito nga yung sinasabi kong view. Pero wala pa tayo sa tuktok guys ha. Papunta pa lang tayo sa exciting part. Okay, so pero dito pwede mo lang enjoyin yung mga pa-picture-picture na ganyan. So tara, at dito tayo mag-entrance sa Arc of Love. At dito na natin mafe-feel yung Baguio na talaga namang malamig, and at the same time may mga pine trees po. So ganyan po yung ano nila, hagdan nila. Malilit lang po yung steps pero nakakapagod din. Ang sa akin lang po, magdala kayo dito ng tubig, ng payong dahil minsan maaraw, minsan makulimlim naman. Okay? So let's go guys. At dito nga guys, napagod na kami, kaya nagpahinga, pero tuloy pa rin tayo guys. Let's go at malapit-lapit na tayo sa pinaka-tuktok ng Sky Plaza. Dito guys, ramdam na namin yung pagod, pero worth it habang pataas kami ng pataas dahil nakikita namin yung napakagandang view ng Natividad. Ayan guys, at umaraw nga din. At saka may mga nakakasalubong na rin kami ditong mga tao guys na pababa na rin. So ayun yung Christ the Redeemer, yung statue niya, at talaga namang tanaw na dito, at yun na yung pinakatuktok guys. So tara guys, let's go! At dito nga guys, talaga namang papalapit na tayo sa tuktok ng Sky Plaza. At ito na po yung view, ang ganda sobra. Ayan, kitang-kita nyo naman guys, 'di ba? Napakaganda at talaga namang may pagmamalaki ito ng Natividad, Pangasinan. Isipin mo guys, habang nasa tuktok ka, nakikita mo tong napakagandang view ng Christ the Redeemer. At yung nature talaga ay napaka-amazing po. At talaga namang
tinagurian na panoramic natividad itong lugar na ito sa Pangasinan. So, di ba? Ang ganda po, napakaganda po ng valley ng Natividad, Pangasinan. So sa mga hindi pa po nakapunta dito, puntahan nyo po ito guys at hindi kayo magsisisi. Yun lang, magdala kayo guys ng payong, ng tubig para naman hindi kayo gaanong mapagod guys. Okay? At pagkatapos natin dito guys, pupunta na tayo sa Maranum Falls. So maganda rin po yung falls na yon. So base dun sa review na napuntahan namin ay pwede pong maligo doon. Okay? So tignan nyo naman guys, napakaganda ng view. So from here sa pinakatuktok ng Sky Plaza, ayan. So I hope that you enjoy this place at tayo ay bababa na para naman mapuntahan natin yung Maranum Falls. Medyo nakakapagod pero worth it naman. So let's go guys! At dito nga guys, ayan, papunta na kami ng Maranum Falls. So excited na rin ako dahil gusto ko na pong maligo. Ayan. So kasama po ito sa binayaran nating 20 pesos na entrance fee kanina. Ayan, so magpa-park lang ulit tayo. Ang bayad po is 20 pesos kada isang motor. Okay? So let's go guys. Alam nyo ba, napakaganda ng kanilang welcome art dito. O, diba? Maranum Falls Gateway, welcome. Oh, 'di ba? At saka mafi-feel mo talaga yung ganda ng lugar. Dahil mula dito ay makikita mo yung mga tao na talagang marami din pong pumupunta. Ayan. So, dito nga ay nag-inquire lang kami kung saan pwedeng iwan yung mga gamit. So, iniwan namin yung aming helmet doon kay Kuya. At dito naglalakad na kami papuntang Maranum Falls. So let's go guys. Medyo malayo-layo ng konti mula doon sa art ng Maranum Falls. Pero kung nature lover ka, mafe-feel mo na napakaganda ng lugar dahil napapalibutan din ito ng puno at hindi po mainit. At pwede din pong magdala ng pagkain. Okay lang din po. Ayan. So, ayan nga po. May mga nakakasalubong kami na galing po ng Maranum Falls. So, excited na rin ako na makita yung lugar. Okay? So, just keep on watching guys. So, wag po kayong alis. At after ng medyo malayo-layong lakaran, matatanaw mo na mula dito yung ganda po ng tubig nanggagaling po sa Maranum Falls. Ayan guys. So dito pwedeng magpa-picture at mula dito pwede mo nang matanaw ang napakagandang Maranum Falls. Ayan guys. So napaka ganda ng lugar. Kung nature lover ka, maa-appreciate mo ito. At talaga namang napakalamig po dito. So bali bababa lang tayo guys. Tara at samahan nyo kami para malapitan pa natin yung falls nila dito sa Natividad. Okay? So let's go guys. Samahan nyo kami. At talaga namang makikita nyo talaga na napakalinaw din po ng tubig dito. At hindi po siya mabaho compared sa ibang mga lugar na napuntahan po namin. Talaga namang malinis po yung lugar at wala pong cottage na nakapaligid dito sa falls. So pwede mo lang pong ilapag yung mga gamit mo dyan sa may mga bato-bato at pwede mo nang ma-enjoy yung pagligo mo dito sa Maranum Falls. Okay? So enjoy watching this video guys at sana ma-appreciate nyo po yung aming napakagandang kuha dito sa Maranum Falls. Alam nyo guys, kung feel nyo stress kayo or nagkakaroon kayo ng anxiety, try nyo pong pumunta dito at talaga namang mawawala kahit papano yung mga iniisip natin. Okay? So, enjoy lang natin ang buhay dahil maikli lang ito at sana lagi nating isipin na deserve nating maging masaya. Ayan.
At ayun na nga guys, nakaligo na po kami. At talaga namang na-enjoy namin yung pag-stay namin dito sa Natividad, Pangasinan. So kung may time kayo guys, pwede nyo po itong bisitahin at enjoyin yung napakagandang destinations po nila dito, Sky Plaza and Maranum Falls. At sa lahat po ng nanood ng aming video, maraming salamat po and see you next vlog. Bye bye!